guys! Welcome back to my channel! So ngayon po guys, may gagawin po akong tutorial about po sa sound effect na pwede po nating i-apply sa ating video. Let's go! Hello guys! Welcome back to my channel! Again, papakita ko po sa inyo step by step kung paano po mag-download ng sound effect at kung paano po ito i-apply sa ating video sa kinemaster. So, punta lamang po tayo guys sa YouTube. And then, wait lang po. Hina natin aking load. YouTube. Ayan. Search lamang po natin ang haha sound effect. Search na po kayo guys Loading. Ayan. So, hanap lang po tayo guys ng sobrang iksi lang po. Try po natin itong and then, pag okay na po, share nyo po guys. Ito po, share. And then, copy link. So, pag na-copy nyo na po guys, yung link, back po tayo guys. Then, punta po tayo sa Chrome. Yan. Search lang po natin guys ang MP3 juice. Yan. And then, ito guys, sa baba, click nyo lang po guys yan, and then i-copy nyo po, diinan nyo po guys ha, para lumabas po yung paste, and then paste nyo po yung link, and then search, and then download. Guys, download it. So yun, okay na po siya. Open po natin guys, open. Ayan, lagay po natin guys sa music. So yun, and then punta naman po tayo guys sa kinemaster. Papakita ko po sa inyo kung paano po mag apply ng sound effect. So na po, wait po, loading. Try lang po muna natin tong picture. And then, punta lamang po tayo guys sa audio. And then, folder. Then, download. So, ayan guys. Hanapin nyo po guys yung haha. Click nyo lang po to guys na plus. Ayan. Okay. Tingnan po natin guys. Sorry. Habaan natin. Sorry. Oh my gosh.
So, yun. Okay na yan. Try po natin, guys. Ayun. So, okay na po, guys. Balik na po tayo sa... So, yun lang po, guys. Sana po may natutunan po kayo sa aking tutorial about sa sound effect. Yun lamang po. Bye-bye! Hello guys! Yun lamang po guys. Sana po may natutunan po kayo kahit konti sa simpleng tutorial po natin about sa sound effect. Huwag niyo pong kalimutan guys mag-subscribe sa baba para ma-notify po kayo sa mga bago ko pong i-upload na video, sa mga da-download ko pa pong video. Yun lamang po guys. Thank you. Bye-bye!